ay kinakalawang yan guys so kailangan mo talagang i-maintain yan na uh, nakapintura palagi so, yung ilalagyan mo siya ng pintura para hindi magbibuild up yung mga kalawang ah uh, Hello guys uh, musta na po kayo mga pops at mga quiz so ngayon Ah, uh, ako sa inyo na knowledge <coughs> tungkol sa mang, sa water storage tank guys. So, kumakita nyo, may dalawa tayong water storage tanks, uh, may color blue at saka itong uh, stainless, no? So, ang ang i-explain ko sa inyo kung ano ang disadvantage at saka advantage ng dalawang uh, water storage tank na to guys kung ano ang pwede nating pagagamitan nito. So yon kung bago pa kayo sa channel na to guys, uh, huwag nyo sanang kalimutan na mag-subscribe at i-hit na rin nyo ang notification bell at pakishare na rin. So ayan guys, uh, bago pala tayo bumili ng water storage tank guys, is dapat alamin muna natin kung ano ang ating pagagamitan. So sa dalawang klase na tanke na to guys, is may specific ito na pagagamitan. So iba-iba din ang presyo nito. So kung makikita nyo, itong na blue tank is medyo may kamahalan ito. At ito namang stainless is medyo may diferensya din siya sa presyo. Pero may specific sila na pinagagamitan. Kung makikita nyo, ang blue tanks is maganda itong gamitin pag ang tubig mo ay for storage. So maganda itong gamitin sa mga um, pag may negosyo ka na water station. Kasi yung mga filtered na tubig mo or itong yung mga tubig na malinis na is dito ito i ini-stack guys. So ito namang stainless tank guys is maganda ito yung galing sa balon na tubig mo at saka ilalagay dito sa tanki guys. So ginagamit mo siya araw-araw yung tubig. So So ibig sabihin ko pag nagripil dito, so dito mo kinukuha yung tubig sa tanki guys. Okay? So ngayon, uh, isisir ko sa inyo ang disadvantage at saka advantage. So ayan guys, kung mapapansin nyo, yan yung blue tanks. So ang disadvantage nitong blue tanks guys, kaya ina-advise ko na malinis na ang tubig na ilagay dito kasi itong drain plug niya guys yung makikita nyo na puti yun yung nagsisibi ng drain plug or out din ng tubig dapat na malinis na ang tubig na ilagay dito kasi kapag naglilinis ka mahirapan ka kasi kailangan mo pang pumapasok po pasok dyan sa taas para malinis mo siya na malini, malinisan mo siya ng maayos kasi ang drain plug niya is Uh, hindi siya nakalibil sa surface kung makikita nyo andyan no? so same din yan sa mga maliit na capacity na tangki guys so yung mga out ng drain niya is hindi nakasagad sa bottom guys hindi nakalapat so pag hindi mo siya nilinis ng maayos yung mga uh, nagsubside nag na mga sediment guys is dyan may stock sa lalim, so which is hindi din maganda pero ang advantage nito guys is uh, hindi siya kinakalawang kasi ang ang materials na ginagamit niyan guys is yung food grade materials okay so kung mapapansin niyo uh, may mga instruction din din diyan ayan uh, makikita niyo yan paano siya i-install sa inyong uh, pag nabili niyo na doon so, dapat nakalabel yan hindi yan nagtagilid kasi hindi din siya advisable, guys, na butasan mo yung buton, butom niyan, guys. Kasi pag ganito kasi, guys, uh, PBC, uh, may tendency siyang mag kapag uh, na fully na yung tubig. So, yung mga out na ano, plug dyan, guys, is yan na dapat ang sinusunod. Hindi na siya pwedeng uh, uh, mag-modify ka ng bagong butas. Baka masira yung tanki nyo, mahirap na siyang ayusin. So, ayan. So yun guys ang ang advantage niya. Yeah. So uh, advice ko rin sa inyo pag nagkabit kayo ng blue tanks pag nasa outdoor uh, dapat talaga may uh, may bubong guys para tumagal siya. Hoyan so, guys, uh, dito na naman tayo sa uh stainless tank. Ang advantage ng uh stainless tank guys is pwede mo siyang i-expose uh, outdoor. So Uh, kaya niyang mag-resist sa uh, uh, mainit na araw guys so, so tulad ng kanina, kanina guys itong mga out na plug nito guys is pwede mo siyang linisin dito sa ilalim so ayan, makita nyo yan yung may you know. yan guys uh, yan yung tatanggalin mo pag mo, yun yung drain out plug nya, so nagsisilbi din siyang out guys, pwede mong ikabit yung uh, water line mo papunta sa bahay dyan sa plug na yan So tulad nito guys, ama, makikita nyo may drain out din siya sa kilid, gilid at saka meron din siya sa gitna. Ayan, makikita mo yan o. Oh. Ayan guys, yan out din yan. So madali siyang linisin. So ang disadvantage lang to guys is itong makikita nyo itong putings niya, itong nilalagyan niya guys. Kasi hindi to siyang ipiding ilagay na nakaplat sa surface. Kailangan siya talagang may uh, stand. So, pag uh, kadalasan guys, uh, pag tumatagal na, ay kinakalawang yan guys. So, kailangan mo talagang i-maintain yan na uh, nakapintura palagi. Yung ilalagyan mo siya ng pintura para hindi mag-build up yung mga kalawang. At, uh, pag nakakalawang na kasi yan guys, lalo-lalo na pag may laman na yan, so, delikado na yan guys. Baka yung makulaps -ma siya. Kasi, pag mabigat na yung laman, nakapuno yung tangki mo, So delikado yan guys. So yan yung disadvantage niya. Pero maaari namang magapan yan pag palagi kang nagmimintin. So nilinisan at saka so ang mayroon din siyang advantage. So madali din siyang linisin kasi hindi mo na kailangan pumasok dyan sa sa loob kasi may out na siya dyan sa ilalim. May drain out na sa ilalim guys. No? So itong blue tanks naman is kailangan mo talagang pumasok dyan sa taas tapos maglalagay ka ng ladder papunta ka dyan sa loob para malinisan mo dyan sa loob guys para hindi mo na kailangan kalasin yung mga piping para malinisan so yun so yun guys uh, yun lang muna ang ating itatopic ngayon kung may mga comment pang kayo may comment pa kayo regarding sa mga water storage tank guys is mag comment lang kayo dyan sa baba para Uh, magawan ko ng video. So, kung maabot man kayo sa dito sa video ko, guys, ah, uh, huwag niyo kalimutan na mag-like at subscribe at i-share na rin niyo, guys. So, 'yun lang, guys. Ah, uh, maraming salamat.